30. Pero mas maraming nagsasabi, mas kamukha ko si Sam Milby. Pero ang totoo po, mas kaboses ko si Sam Milby kaysa sa kamukha. O sige, I'd like to give you the song of Sam Milby para po sa inyo lahat. Ladies and gentlemen, Mr. Sam Milby. Balikbayan ko. Kahit ano pa ang iyong